tingnan nyo. Ayan. So malakas yung alon. Kasi tanghali pa. So mamaya po yan ay ano, bababa yung tubig niya. Brother. Ayan, nandito na tayo guys. Meron din silang volleyball. Volleyball. Ayan, palaruan din na ba. Ayan, dito tayo ng tahong. Tahong. Balik natin yung tahong. Ayan, hapon na, wala nang ano. Ayan, yung araw. So napakaganda rito guys. Napakalinis. Ayan, nag-iihaw na tayo guys. Ihaw tayo ng bangus at tahong. Tapos, ayan, may ano, naglalaro sila ng volleyball. Ayan, pwede maglaro ng volleyball. Ayan. Ayan, si brother. Nasa 5 o'clock na, so palubog na yung araw. Ayun, makikita yung lake dito. Ayun, ayun. Ang Miss Yen Santos. Umpo ay best. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Hello guys.
Good afternoon. Bali ngayon ay Marte. Siguro rin tayo ngayon. So pupunta tayo ng Bulinaw. So let's go na guys. Happy anniversary kay Mavic tsaka kay Jeep, yung asawa niya. So sabit lang tayo guys. So let's go na tayo guys. Mahuli na tayo. Ano ba sila? Ano? Hindi ba? Bakit eh? Ba't naman na pa ako eh? Hindi ko sila napansin ah. Ay, sasakyan nila oh. So nauna ko pala oh. Baka nagdasit ka? Traffic dito sa Tuan. Kaya na lang natin, ride safe po tayong lahat. Hip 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 sa mga magkakasalubong natin yan mga kaibo. Namisgir na naman ako. Namisgir na naman ako. Naabutan ko sila. Let's go to the Rambo. Pangulan. Pangulan na naman. Mainit.
Sila yung sinusundan ko. Yung nakaka-adjustment. Painit ako, painit. Pahingi ng piso. Pahingi ng piso. Napakarami sa kanila.
130, 140, gano'n. Tumatakbo na ako ng 120. So, natakbo na ako kanina ng 120, guys. So, parang nagmamadali itong Montero. Dahil walang sakay. So, kakaalam na tayo dito, guys, sa Puntang Bulinaw. Tapos yung sa kabila, sa Bani. Yan, kabila yan sa Bani. Diba? Kanan. Nandito na tayo. Kaya lang Bani. Wow! Wow! Amazing! Amazing to grow! Hira ka, oh. Masyal ka lang pa, nagpapadali ka lang. Perfect ka lang, oh. Nagdang ka lang pa, eh. Ito yung bagong sniper, oh. Oh, gee, guys. Bagong sniper, oh, 5-5. Parang R15 yung likod niya. Breaking pan. So, napakaganda ng daan dito, papuntang Bulinaw. So, ang ganda ng ano, likod ng sniper pa. 155. So, malapit na tayo sa Tigdam na Bulinaw. Ano pa rin yun, ang dam.
grade table. Magsasabi po na tayo dahil mahirap na guys. Magkaroon ang ating manibela. So, nandito na tayo. Kasi daw kumakain ng linya eh. So, So, 1 bar pa lang yung nabawas sa akin. Nag-full tank ako. So, okay na rin. Matipid na rin. Matipid na rin guys ang bar sa motor ko. Nakabutan ko sa paabuli na una. Ayan sabi niya, tricycle niya, Honda, man, Dubai, Charab. Kay brother, kasama niya ang kanyang 3 anak.
Saan ko nakakabad dito? Minas dito pala. Magmasambay yan animon. Ande. Eh, di mo na eh. Sabi, ano si Masi, arawin lang may treasure. Araw ka lang. So, nandito na tayo sa sa resort sa Miyas Kubo, Barangay Patat. Ayun po, nandito na tayo guys. Ayan. Nandito na tayo. Ayan, si Gigi. Ang Pogi. Matik. So, ang lakas ng alon dito oh. Tignan nyo. Ayan. So, malakas yung alon. Kasi tanghali pa. So, mamaya po yan. Ayan o. Bababa yung tubig niya. Brother. Ayan, nandito na tayo guys. Meron din silang volleyball. Volleyball. Ayan, palaruan din na volleyball. Ayan, tayo ng tahong. Tahong. Balik rin natin yung tahong. Ayan, hapon na. Wala nang ayan, yung araw. So, napakaganda rito guys. Napakalinis. Ayan, nag-iihaw na tayo guys. Nag-iihaw tayo ng bangus at tahong. Tapos, ayan, may naglalaro sila ng volleyball. Ayan, sige maglaro ng volleyball. Ayan. Ayan, si brother. Ayan, nasa anong oras na? 5 o'clock na. So, palubog na yung araw.